ng chili. Welcome to another video, guys. So, alam nyo, meron na naman tayong mango at saka meron tayong ambarella, meron tayong hinog na mango, naka-sliced na, at saka meron tayong vegetarian dito, meron tayong gulay, at saka meron fried salmon. Tingnan nyo, guys. Pero half lang siya kasi hindi ko naman kayang ubusin, kaya half lang talaga yung niluto ko. At ang sauce natin ngayon, it's a ginamos. Tingnan nyo, guys. Pero hindi siya Pilipinas, hindi siya Pilipina ginamos na from Philippines. Ginamos Malaysian. So, hindi ko alam kung anong lasa. Pero pagkaalam ko yung kasi ginamos dito, matamis-tamis, hindi kagaya dyan sa atin, sa Pilipinas, ang sarap ng ginamos natin, di ba? Pero dito sa Malaysia, lahat ng pagkain ng Malaysia, puro matatamis. So, kahit ginamos, nilalagyan nila ng asukal. So, start na tayo, guys. Super excited ako dito. Tsaka, ito na rin yung lunch ko. So, try natin sa Ambarella. So, ito yung ginamos na binili ko. Malaysian ginamos. Yan nyo, guys. Naluan ko na rin ng chili. Okay lang yung taste. Iba't iba talaga para yung dyan sa atin. May pagkatamis-tamis na yung mango ko. So, parang may buto.
Masarap din yung ginamos. Pero hindi gaano. Super langhang, guys. Oops. Bakit bang dulas?
Okay guys, naubos ko na yung mango ko, yung sour green mango ko. Tsaka naubos ko na yung Ambarella. Masarap din kahit papano, may pagkatamis yung ginamos na Malaysia. Parang matamis-tamis. So naubos ko na yung gulay ko, tsaka yung half salmon sliced. Sarap, super hearty. So ang mango ko, busog na ako, hindi ko na kayang ubusin. So, sa next time na lang, pang merenda ko na lang mamaya. So, okay guys, I think that is for today. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!